Nais ko po munang magpasalamat sa ating Panginoon bago po ako magpakilala dahil sa ito ay isang malaking pribilehiyo at isang biyaya na galing sa Kanya. Ako po ay si Miko Icaro from Talisay, Bato, Catanduanes. Ako po ay 26 years old at since ang pamilya ko po ay magsasaka, ako po ay bata pa lang ay natuto na akong magsaka dahil ito po ay isang pangunahing hanap buhay dito sa aming probinsya. Since ako po ay namulat at nagkaroon ng pag-iisip, ko po ay parating ng sinasama ng aking magulang sa pagsasaka tulad ng pag-ani ng palay, pagtanim ng palay, maging sa mga paggawa ng bandala or yung abaka fiber. Kailangan po natin na magamit ng organikong agrikultura dahil alam naman po natin na ang mga commercial na pesticide ay mayroong side effects sa ating buhay or ating katawan. Kaya pinapraktis po namin ang organikong pagsasaka upang ang ating buhay, ang aming buhay ay mas maging malusog at mas mahaba. Ang pinapraktis po namin na organikong pagsasaka ay yung mga raw materials po na nakukuha namin tulad ng tae ng baboy, yung mga nabubulok na puno ng saging, maging yung mga tae ng mga kalabaw na nakukuha namin sa mga daan-daan. Ang kwento po ng aking pagpasok sa IPOA ay dati po ay nag-apply ako noon sa Coast Guard. Tapos parang sabi ko maraming aplikante. Then nag-open ako ng Facebook account ko. May nakita akong post ng CPIC. Doon ko po nalaman na mayroong scholarship ang TESDA sa UAP. Tapos habang nag-aaral po ako noon ng UAP, si Ninang siya, yung may-ari ng Bridge Agritourism, ay sinundan niya ako ng link. Tapos sinabi niya sa akin kung pwede daw akong mag-apply. Agad ko naman pong hindi tinanggihan ang ganoong pribilehiyo dahil ito po alam ko na ako po ay nangarap dati na maging isang entrepreneur. And naisip ko, nasabi ko, baka ito na yung will ni Lord para mangyari yung mga pangarap ko ng mga bata pa ako. Sa ngayon po, masabi kong may na-establish na po ako na mga alaga na galing po sa IPOA at ito po ay aking naalagaan. Makikita niyo naman po na ang aking mga alaga ay dumadami. Bilang isang scholar po, unang-una sa organikong agrikultura. Ito po ay malaking tulong sa ating buhay. Maging sa pagiging isang young entrepreneur, natutunan ko yung kung paano palagahan yung pera na ibinigay sa amin ng IPOA at kung paano ito ipalago ng maayos. Yes po, na-apply po namin yung sa aming natutunan, sa aming farm partner, kung paano pangalagaan ang mga alagang baboy, mga tamang pagtanim, tamang paggamit ng mga organikong agrikultura. Isa po sa mga naging pagsubok namin dito bilang isang scholar ay yung bagyo po, kasi ang Catanduanes ay ito po ay date ng typhoon. Kaya ang strategy ko po para yung aming bubong ay hindi mawala, tinatanggal po namin ito at inilagay po namin sa loob ng baboy upang ito po ay hindi mawala at pagkatas ng bagyo ay maibalik din po namin at para hindi masayang. At isa pa po sa mga problema ay yung madalas na pag-ulan, saka yung ganito pong sobrang init ng panahon dito sa isla. Lalo na po na malayo po ako sa tubig.
Kaya minsan struggle po talaga ako sa paglinis at saka sa pag ano na po ng tanim. Kung will po ulit ni Lord na mapalawak po ang aking internship, ang sa aking business, ay gusto ko po na magkaroon ng sariling lupa upang mas focus po ako sa pagiging isang entrepreneur.